Geek Salvani, Habibi Whale. Hello, good morning guys. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ayoko muna sana mag-live dito sa YouTube kaso nga lang. Baka para tumaas ang subscriber naman natin. Para tumaas ang subscriber natin dito sa YouTube. Ha? Awan ante. Wala. Awan. Ano yung buhok mo? Ano, wig? Romeo Epan. Hello. Hi, Prince Ebospel. Hello. Prince Ebospel. Good morning po. Daddy June. Hi, Daddy June. Jessica, isa lang may cash G ka. Bigyan kita balato. Promise nanalo ako ng Certes Lotto 65K. We. Hi, Lerma. I'm not believe for that. Hi, Daddy June. Salamat po sa mga bagong join. Tap the screen, guys. Everybody tap the screen and share the live. Si Nanay sumilip sa live. Oo. Jeff Escano, hello. Good morning po. Dami namin at Changgaliwa. It's time for Africa. Dami namin na waka waka Dami namin at Changgaliwa. Tango, tango, Dami namin at Changgaliwa. It's time for Africa. Jeff Escano. Good morning po, John. Good morning din po sa inyo lahat. Jose Carlos Moreira. Hello. Paypay-bud na naman siya. Hello po. Good morning po sa inyong lahat. Ang aga mo, Day. Ano maaga? Late nga ako nag-live, di ba? 8 ako lagi nagla-live. Magpakabit ka na kasi ng aircon. Ang mahal-mahal kayo ng aircon. Wala pa naman ako kita dito sa YT. Sa Webes pa ako mamomonetize. Sa Webes o Friday pa ako makakapag-apply ng monetization. Tapos hindi ka pa sure kung tatanggapin ka, di ba? Hindi pa sure kung maa-approve ka dito sa YT, di ba? Batang to, ganda talaga ng mukha, tangos pa ng ilong, saka foreigner looks like a model. Saan? Kunin nyo na ako, mag-aartista na ako. Dali. Dami namin na, waka waka, say haha. Buti kayo, monetize na kayo dito sa YouTube. Sige, sabihin ko sa manager ko. Ha? Manager mo? Anton! Hi, Anton! Thank you for joining. Kilya Renzi. Mr. Rome Shop, salamat sa mga bagong join dyan. Dami namin at Changgaliwa. It's time for Africa. Dami namin na waka waka Dami namin at Changgaliwa. Nag-agahan ka na ba? Ano lang, pumapak lang ako ng hotdog tsaka itlog. Oh, iba na naman yung iniisip mo. Itlog tsaka hotdog. Hindi ako kumakain ng kanin. Tamsak dan kabsat. Hi, Eric Rabaka. Hi, Pretty Smile TV Vlog. Cover song. Ayan, guys. Sige lang. Maglagay lang kayo ng mga link nyo dito. Dikitan lang kayo, ha. Wag dayaan. Kung may nagdidikit sa inyo, guys, na sinabi na dinikitan kayo, balikan nyo sila. Ayan. Normita Padua, shout out mo ko please, sabi ni Normita. Hello Normita Padua, shout out po sa inyong lahat. Pakikanta naman ko silapan ka. Ano nang introduction nun?
Nakalimutan ko na introduction ng Silapang Ka. Into nagsaratan ko silapan ka, ipaguyod ko ni kabit mo ingga na madiaging ka. Tama ba? Sakto pa'y ipasango ken ni papapa, kastantut panang ipariknak, anabiyagak nga awan ka. Dapat name mo kulot na at di nakalog. Into nagsaraktan ko, hi Kuya Art, ko silapan ka, ipasirok ko ni kabit mo ingga na di agingga. Nag-live ako talaga? Di na ako nakapag-live ng gabi. Nag-follow po ako sa'yo. Talaga? Thank you. Pa-subs ko kayo lahat. Mamaya. Nakita na naman kita, kabsat. 4 days ko na dito. May naksundoon dito yun. Okay lang yan. Para naman makaiwas ka sa kasipagan mo. Hello from Germany. Hello, Johannes. Saren Amador Fernandez. Pa-shout out, Uds the Chosen One. Hello, Uds the Chosen One, Lord Dandolana. Hello. Rap. Hello, darling. Can you play? What kind of play you want? Play with tagu-taguan or disnugan? Dikitan nyo ako. Balikan ko kayo next year para hindi na malagas. Oo, ganun talaga. Where are you from? Prince Boss Posel. Kulot kami 10. Hindi, ipinopromote ko to sa toktik ko. Yan pa rin issue ni Rap. Oo nga, maka-move on ka na dyan. Mag-move on ka na dyan, nandiyan ka na talaga sa presinto. Pakipin kulot. Hindi ko po yan mapipin kapag walang comment kasi alam nyo naman, cellphone tong gamit ko, mapipindot na naman yan. Naglalag tong phone ko, laging naglalag. Good morning. Hi, Kuya Jubel. Thank you so much. Thank you, Archie Gabutero. Kuya Jubel, kamusta ka na? Akala ko TC. Sinong TC? Anong TC? Sabi nila. Kagigising ko lang. Anong oras na dyan, Kuya Jubel? Taga saan ka pa? Nag-grow a garden ka po. Dapat kasi Rap, hindi ka nagpahuli ng kinuha mo yung prize mo na kambing eh. Happy birthday, kabsat. May parapol pa rin ba ngayon? Wala na. Dito na ako sa Pinas. Dito ka sa Pinas. Pero saan ka dati? Hi, Supladista. Marie Chris. Jun Masayon. Hello po, good morning. Dubai. Nagbakasyon ka dito, hindi ka na babalik doon. Maya laro tayo sa Grow a Garden. Hindi ko po alam yung Grow a Garden. Ano yun? Ang nilalaro ko po yung Talking the Cat. Alam mo yun? Yun yung nilalaro ko, Talking the Cat. Tapos yung, ano pa yung laro na yung Cocomelon. Tapos yung meron pa yung Snake. Nokia lang kasi yung phone ko. Agsublin. Hindi ka agsublin. Mas maganda dito sa Pinas. Pa-shoutout po si Jaja, pati si Colin. Sino si Colin? Where are you from? Sabi ni Melvin Lucas. I'm from Philippines. How about you guys? AC, thank you for following me. Salamat po sa mga bagong join. Puro tawa dito sa... Puro kayo tawa dito sa YouTube, ha? Asawa ni Billy. Asawa ka ni Billy Juvie Mark Agustin. Germany. Hi, Johan. Hello. You are from Germany? Me, I'm from Philippines. I am Ilocano. But I also using Tagalog and English. Saan ka sa Pinas? Dito po ako sa pinakadulo ng Pilipinas. Nakalimutan ni Kabsat yung kambing kagabi kaya wala na raffle. Hindi, binawalan na ako. Tama na daw.
Pa-shout out po, Jaja Colin. Sino si Jaja Colin? Colin. Artista ba yan? Ngek. Batanes. Can you come to USA? USA? What I am doing to USA? How old are you if I allowed to ask? How old are you if I allowed to ask? Thank you so much, Jen, for the gift. Kabsat, gusto mo? Ha? Utong? Sitaw? Sitaw ko, masarap tinitinda ko, naimas na pang inabraw. Sitaw, yes, I love sitaw for adobo. Peter Tenori, hello. Hi, Kyle. Pangasinan lang ako, mauubos na daw kakaparapol, oo. Nauubusan na din pasensya si Kapitan. Melvin Lucas, thank you for joining. Salamat po sa mga bagong join. Ano yan, 65 na edad mo? Uy, senior citizen ka na, sana all. Makakatanggap ka na ng ayuda. Pa-shoutout po pala sa taga Bohol. Hello, sino si taga Bohol? Emmeline Hindoy. Hello po, Ma'am Emmeline. Good morning, Normita Padua. Hello, Pretty. Hello, Reggie RBQ. Wig ba, ante? Yes. Baka gusto mo mag-check out. Meron akong upload ng ganito. Check out nyo na yung ganito. Tan, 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 tan. Nagpintas ka manot tawon mo. Kunan. 26. Hey, I love your hair. Thank you so much. Hi, Kalomar Darao. Thank you so much, guys. Salamat po. Prince of Wolf. Hello, good morning. Intun ag sarakta ko silapan ka. Ipasulik ni kabit mo ingga di agingga. Bakit nakaluto kan? Hindi pa po nakaluto. Wag mo ako tawag-tawagin na bakit dyan dalaga pa ako. What language are you speaking? I'm using language Ilocano, Filipino, and a little bit English. Hi, Dali Lay Science Bodyguard Marines. Thank you so much, guys. Ilang taon ka na po? Sana mapansin. Sinabi ko na kanina edad ko, my grandpa died from a heart attack and my grandma died from a broken heart. Oh, really? Oh, that's so sad. Condolence to you. Shout out from Japan boys, Dexter Layo. Hi po ate, good morning. Ayaw naman basahin, hi nako. Ha? Ano ba comment mo? Ulit-ulitin nyo yung comment nyo, guys. Kasi ang dami nyo nagko-comment, am I old to have you visit me in the USA? Ah, sa USA ka pala. Nagpe-pension na to, retirement na. Hello, yes, but you look mixed blood with Caucasian, not pure Filipina. No, I'm pure blood Filipina. Kabsat, mabait ka ba? Mabait lang kasi sinusubscribe ko, sabi ni John. Hindi po ako masyadong mabait, guys. Ayan, kinokomprenta ka na kayo. Hindi ako lahat ng tao kasi may bad side. May good side tayo, may kanya-kanya tayong good side, pero meron din tayo kanya-kanyang bad side. Ayan. Hindi ko masasabing mabait ako kasi lahat ng tao may bad side din na tinatago. Hindi lang natin na ipapalabas, hindi natin napapakita sa iba. Pero, we have a bad side and we have a good side. Kabsat, cute mo. Sarap mo isabit sa bintana pang decorations. I know. Kabsat, hello po sa inyong lahat. Eric Rabaka. Hi, Aprilin's live. Salamat po sa inyong lahat, guys, for joining on my live. I don't know. November says. Hello. Hello. Hi, Ephraim. Thank you so much, guys,
from Congo. Hi, Sihan. Kamusta ka ngayon? Mabuti naman po ako. Next week, straight ang gagawin natin with bangs. Bangs naman ang hairstyle ko next week. Paano po mag-live? Pag meron ka na pong 50 subscriber dito sa YT, makakapag-live ka po pag nakagain ka ng 50 subscriber. Hi, Pinoy Tracker. Pa-shoutout po, Lods. Hello, shoutout sa'yo, Pinoy Tracker. Kung sino yung gusto magpa-jacket dito sa YT, guys, sige lang. Comment lang kayo, jacketan ko kayo. Ozil Ramdani. Hello from Indonesia. Hello po. Thank you so much for joining on my live, guys. Everybody keep tapping the screen and share the live. Kapsat, ano aabangan namin sa'yo? Kapag na-monetize na kasi ako dito, kasi mag-a-apply ako on Thursday or Friday, ako pwede mag-apply dito. Pwede, marami akong naipon ng video na i-upload dito, guys. Hindi ko lang kasi ina-upload ngayon kasi sayang yung watch hour. Kasi 'di ba, kailangan yung kapag na-monetize ka na dito sa YouTube, every day or every week dapat may ina-upload kang naka 4,900 watch hour na ako pero hindi pa siya totally nakapunta sa as of data. Depende, 'di ba napunta pa lang siya sa analytics, hindi pa siya nakakapasok dun sa as of data kasi July 31 pa lang yung nandito August 2 ako nakagain ng for 4,100 watch hour. Nagain ko yun nung August 2. Pero hindi pa siya naka-as of data. Kaya, ang tansya ko is Webes pa or Friday. Mapapasok yun. Saan po lagi ka mag-live? Lagi kita papanoorin. Dito po sa YouTube and maybe on TikTok. Pag nag-blue na yung guhit, apply mo na. Yes. Maybe on Thursday or Friday siguro. Kasi ang napasok pa lang dun sa... Thank you, April pa, for reaching the target. Thank you. Hi. Kasi ang napasok pa lang dun sa as of data, July 31. 2,400 watch hour pa lang yung napasok. Pero hindi pa nakapasok totally yung buo. If there way for you to visit me, what would I have to do for you come? I do not know because I have no intentionally to go in America. Bakit Normita? Ha? Anong Normita? Shout out idol from KSA, Donovan San Pedro. Hello. Kabsat summer pala ngayon. Ba't ka magbibigay na jacket? Dapat sando itad mo. Kindon and the creepy. What are you talking about? I am legend. Dun, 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 dun. Hi April, how are you? Did you miss me? I miss you. Collab tayo, Lods. Ha? Dami mo atang subscriber. Uy, gagi, sikat. Uy, Pinoy Tracker. Sana all. 169,000 subscriber. Shout out Batak, Ilocos Sur. Hello, shout out sa'yo. Ang daming napupunta dito mga sikat na vlogger, ha? Hi JP. Shout out Batak City, Ilocos Norte. Wow, sana all Pinoy Tracker maging 100k subscriber din ako soon. Char lang. Ambisyosa ako, no? Hi Lord Kennard. Hello. Jao Paulo 19. Napadpad lang kakascroll ng mga short vids. Talaga? Napadpad ka pala. Taga saan ka dito? Taga saan ka dito sa Pinas? Hello, Hi, si Borek. Good morning, Black Spider. Hello, Black Spider. Good morning po. I wish you would come and stay with me. Nasa Canada ako, Lods. Sana all. Anong vlog mo? Anong kind of vlogs mo? Shout out from Baguio City, tagatno kamanang ko na ni Badros Gaming. Taga Biskaya po. Magkapit-bahay lang po tayo. Lance Door Watcher, hello. It's Indonesia now, I'm from Philippines. Nagbartekan? Nagbartekan? Ay, thank you, April! Thank you so much for the Mishka Bear. Wow, you're so great.
Pa-shoutout naman po yung asawa ko na si Ramil at ang bye! Thank you so much, April, for the snipe, Mishkaber. More on tracking loads. Ay, ganun. Ganda mo po sobra. Thank you so much, guys. At hi, shoutout naman po yung asawa ko na Ramil Santos at aming mga anak na sina Chameng, Nicole at si Ramjan. God bless po. From Janice Santos. Dapat may description. Yung alin? Wishing from Negros. Annalyn Lopez. Hello, Annalyn. Wishing you love, peace, and happiness. Hello. Sari-sari store vlog. Naglalagay ako ng description kaso di na ako nagpapaturo kay ChatGPT. What are you saying? No, I had not saying anymore. What? Gumawa ka ng content load, sisikat ka for sure dyan sa Naspi. Dito sa Pinas, ang dami ko mga content ginawa pero in-upload ko sa Toktik. Akala ko sa'yo may 4 views din nakita dito, wala pala. Sana ka magkabaliktad kasi dito sa Toktik ko, meron ako 150,000 followers. Sana nga mapunta na lahat dito sa YT ko. Sana nga, no? Wet language, Henry Batch. Kamukha niyo po si Karil. Sinong Karil po yan? Janice Santos. Hello, Janice. You crazy talk. You did not understand what I'm talking about because I'm talking to my viewers for speaking language, Filipino, Tagalog. What country? Philippines, guys. Naimbaga bigat mo, ma'am. Pa-shoutout SPO1 Sergeant Master Chris Kabuyadian. Kabuyada. Oh, sorry. PK tayo sa linggo, sabi ni Popoy. Sino si Popoy? Sige, PK tayo. Okay lang naman makipag-PK kayo sa akin, guys. I wish good luck. Magayon ka, Miss Kalog. Ano true name mo? Marjorie po ang true name ko, guys. I wish you would change your mind and come and just a little while come. Who knows? May like it. Philippines, yes. Noel Espano, hello. Hoy, Megan! Bakit ngayon ka lang? Bakit ngayon? 10:30 p.m. Ba't naman 10:30 p.m.? Hindi ako nagigising ng 10:30 p.m. Tulog na ako niya. Did you have WhatsApp number? No, I don't have. Pinakita kita sa kaibigan ko, lalaki, sabi niya, gusto ka raw niya. Ay, gano'n. Pinakita mo lang ako. Tapos ginusto na agad. Ano yun? Love at first sight. Sige, hanap na lang ako ng iba. Sige, hanap ka na lang ng iba, Popoy. Patawarin mo naman ako, Sisi. Ba't naman kita patawanin pala. Si Karil, yung anak po ni Shasha. Di mo ba alam? Ako yun. Pa-shout out, Lodi. Thank you so much. Hi, lovely. Hi, Jojo Beatles. Lovely baby. Tumatawa na lang si Megan. Hoy, Megan, ba't ka tumatawa? Patawarin ko daw si Megan. Ano ba naging kasalanan mo sa akin? Sige, pinapatawad na kita. Lumuhod ka. Hi, Nian Shodri. Malabo na ba yung mata ko? Patatawanin pala. Hi, si Borek. Hello po, good morning. Sira, sabi niya. Uy, hindi Hindi ako sira. Itong buhok ko lang, dead on arrival na. Wala pang bumibili, nagigigil ako. Promote ako ng promote dito sa Toktik. Wala namang bumibili. Bahala ko dyan. Gagastos lang ako ng pinibenta ko. Trading pa naman to dito sa Toktik. Wala naman nabili. Mag-check out na kayo, guys. Hi po, walang masabi kung di tumawa. Ay, ganun. Hello, hi kay Jade Ceballos. Dumala kayo mag-check out. Galing pa to sa kauna-unahang lola at lola ng lola ko. Sentimental value ko to sa lolo at lola ko. Check out na kayo, guys. May bago akong upload ulit. 2 na. Nice bagay sa'yo, sis. Oo nga.
Parang ako yung kapring nakatira doon sa puno na, nakahawak ng malaking tabako. Kabsat, nakasubs na ako. Pa-shoutout naman dito sa Alapan, Cavite. Ayan, hi kay John Masayon. Shoutout. Injection, kagising ko lang may maganda agad ako makita. Ay, ganun. Pasalamat ka, di ba? Nagising ka, may nakita kang maganda kaysa yung gurang na kamukha ni Imaw. Di ba? Pwede ba ikaw check out ko? Hindi po ako hotel para i-check out mo lang na ano, okay? I'm not look like hotel. Maghanap ka po ng babae na pwede mong i-check out. Ang amo po ng mukha niyo po, talaga. Pero kapag in my ano sa loob-looban ko parang ano lang 'yan. Parang kalabaw na may sungay na susugod na lang basta-basta. Alam niyo yung Taurus, ganun yun. Tama. Ano? Para kang look like Spanish. Oo, ako to si ano, sino ba yon yung Spanish bread na Espanyol na sumika. Si Marimar. Papasok ako ulit ng YouTube channel mo, te. Bakit? Eskwelahan ba to? Alvin Bondok. Sige, mag-aral ka na lang dito. Sa akin ka na lang pumasok. Kaso walang attendance. Okay lang na mag-absent kayo anytime. So, supportahan ko na lang ang YouTube channel mo. Salamat, Alvin. Sige, support mo na lang. Support nyo na lang tong YouTube channel ko, guys, ha? Much love, shout out. Oh, di ba? Ang galing ko na. Kala nyo nakalimutan ko yung MMLS on yung nalalaman pa kayong nalalaman nyo. Age mo. Bakit? Di mo ba tatanungin yung waistline, height, ganun, para regaluhan mo ako ng pantalon, cargo pants, ganun? Anong connection yung age? I love you na lang sa'yo. Thank you, Kaini. Salamat. Ang lakas ng appeal nyo po. Talaga. Salamat po. Tuno habla Espanyol. Pretty. Kung ikaw si Talia, pakikanta nga Maria. Maria Mercedes ang pangalan ko. Ipinanganak ako. Ano ba tayo? Hindi ko alam yung kanta na yun. Maria Mercedes ang pangalan ko. Ipinanganak ako nung buwan ng Febrero. Ako to, si Mac G. Sino si Mac G? Oo, ikaw nga si Mac G, pero sino ka nga? Hello. Akala ko ikaw na yung ikaw na si Kuya Will. Hingi sana ako ng jacket. Ang dami nagpapa-jacket dito sa YT ko. Ako si Mac G. Oo, ikaw nga si Mac G. Alam ko na. Ano ngayon kung ikaw si Mac G? Ano magagawa ko sa'yo? Bakit ka napatahol? Aso ka ba? Hi, Jojo Beatles. Thank you for joining. Hablar Ingles, Portugues, o Indian. Hablar Ingles. I'm talking Spanish bread. But I'm it too. AJ ko nga. Ako nga, Mac G. Oo, ikaw nga. Ano nga kung ikaw si Mac G? Ano nga kailangan? Ano nga dapat natin gawin kung ikaw nga si Mac G? Ha? Level 22? Magpapa-level 23 ka ba dito? Hola, Hermosa. Magpapa-level 23 siguro si Mac G. Hi, Gio Francisco. Gusto mo ba? Pwede naman. Hindi naman ako tumatanggi. Alam nyo naman. Anong gusto ko? Hoy. Dinawin mo kung ano yung gusto ko. Morning Pinay. Hi, good morning. David Nocrio. Jomar Bayani ma. Salamat sa mga bagong joy. Bahasa Negara Manaini. Feb. Thank you for tapping the screen. Marimar. Ow! Watching Pangasinan. Ang ganda mo naman. Nakaka-inlove ka. Oho.
Sebastian David Habla Elenoma Estes Botos. Botos. Ano sabi niya? Ikaw lang paborito kong babae. Para kang may tama sa utak. Bye. Ala. Oh, tama naman yung utak ko. Ilocana. Yes, Ilocana. New look si Kalog. Yes. Kanina pa ako nang tawa-tawa sa'yo na pintas. Kaya walang malungkot dito sa live mo. Everyone happy. Yes naman. Kasi kapag budburan mo to ng puro kasungitan tsaka kasupladahan, mawawala yung enerhiyang maganda, di ba? Me gusta soy de Bolivia. Pwede maging friend sa FB. Hello, Kabsat. Taga saan ka po ganda? You from? I'm from Philippines. Thank you so much, guys. Sebastian Hola Bueno. Hi, Lionheart. Good morning to all of you. Hi, ate. Gindi mi piringking inghel lumilipid. Kilingitin ni Willing Pikpik ilibyu mihil kiting. Ano sinasabi nito? Hoy, Ed Scams. Mag-aral ka nga ng AAE, uuparay ka, puro ka ay. Ikaw na lang ang pinakamagaling sa YouTube channel mo. Siyempre, ako talaga magaling sa YouTube channel ko kasi ako lang naman may-ari ng YouTube channel ko, kuya. What hola de Mexico Tijuana? Hola? Kaumagsan. Ano yung kaumagsan? Ang gugulo nyo ng mga comment nyo, ha? Hindi pa ba kayo gising? Nananaginip pa ba kayo? Hoy. Hoy, ano yan language na yan? Hindi ko nga alam yung mga pinagsasabi ng mga to. Parang nananaginip pa na, parang nandun pa lang sa, atmosphere yung utak lumilipad. Tapos ako sisisihin na ako yung baliw dito, di ba? Binabasa ko lang naman yung comment nyo. Kabsat, aabangan ko na mga vlog mo, ha, pag na-monetize ka na. Sana yung mga masasayang content. Oo, pwede naman. Yung halos mapapaiyak ka na, mapapaluhan na mapupunta ka na sa mental. Ang cute mo, nakaka-inlove. Ganda mo, ma'am. Yes naman. Ganyan talaga, guys. Alam nga naman, magla-live ako dito na pangit. Gurang. Hi, Gabriel! Hello! Salamat po sa inyong lahat. Siyempre, kapag pangit naman tayo, hindi naman tayo papanoorin na. Where are you from? I am from Philippines. Hola, bebe. LJ, hello, Tunyang. Kamusta ka na? Nakakapag-live na yan si Tunyang. Sipag-sipag yan. Palabas nga ng dimple. Ay, magbayad ka muna. 100 coins. Hindi pwede. Hindi pwede ilalabas ko yung dimple. May entrance fee. Pagpunta ka nga sa resort, 150 agad. Dito, hindi. Oh. Na-miss ko to dahil nawala toktik. Hoy, nandito pa din ako. Naglalag kaya ako dito. Megan, hello. Ganda mo talaga. 11 pa, Kabsat. Kailangan ko para maka 100. Ay, ganon. Hindi ka ba makaka-live kapag, Akala ko pwede ka na mag-live kapag 50 ka na. Hi, si Borek. Thank you for joining. Kalma lang. Salamat po sa mga bagong join. Oh guys, dikitan nyo si LJ agad. You are so beautiful but English please. Okay. Okay lang bang ligawan kita, cute? Hindi pwede hindi pwede. Hindi pwedeng ligaw mo ako. Baka iligaw mo ako kung saan din ako makakauwi sa amin. Opo, Kabsat, 100 yata para maka-open. Ay, ganun. Pwede na po mag-live kahit 50. Uy, pwede ka na daw mag-live. Kahit 50, madadagdagan yan. Dalian mo. Mag-live ka na. Para maka 1K subscriber. Ay, 500 subscriber ata. Pwede ka nang ma-monetize. Tapos 4,000 watch hour. Megan, hindi pa sa akin. Ala, nakakasad naman. Hindi, Kabsat. Sa akin wala. Ala. Bakit ganyan? What province in the Philippines you from? I am from Philippines. From the West Philippine Sea of United States of Nueva Vizcaya. Hala? Wag mo nang ligawan yan. Shota ko na yan. Sino shota mo? Je Survivor? Kabsat, tunay ba yung ganda mo? Hindi ba yan up? Hindi nga. Naiinis nga ako dito sa YT kasi pinalaki niya tong ilong ko dito sa YT. Walang filter dito sa YouTube. Kaya nga noon last year pa sana ako mag-live. Kaso nga wala akong tiwala sa sarili ko na pangit-pangit kong tignan dito sa YouTube. Kasi nga walang filter.
Dito sa Toktik kasi, punong-puno ng filter. Dito sa YouTube ni man lang isa, wala man lang ni filter. Kung ano yung nasa camera ko dito sa cellphone ko. Ayun na pagmumukha ko dito sa YouTube. Kaya pag padaan-daan ako dyan sa gilid-gilid dyan sa labas-labas, makikita nyo na ako. Ala, si Miss Kalog yun. Pangit pala. Diba? Tama, walang filter dito, di ba? Kung ano yung mukha mo talaga, yun na. Tingnan nyo yung ilong ko, guys. Nakikita niyo yung sobrang laki ng ilong ko dito. Dito sa Toktik mukha akong Koreana. Dito sa YouTube mukha akong India. Manang Biday, kamusta? Biskaya ka pala. Ganda ba dyan? Yes. Di na kailangan filter. Okay na yung ganyang ilong. Oo. Pagkakamalan nga akong Bombay dito. Napagkakamalan akong Bombay dito. Sa totoong buhay, napagkakamalan na akong Bombay. Tapos dito pa sa YouTube, napapagkakamalan na ako. Dito sa Toktik, napagkakamalan naman akong Koreana. Koreana. Yung pala Bombay. Padikit 11 lang. Guys, dikitan nyo naman si LJ, guys. Oh, okay yan. Walang magliligaw dyan. May magagalit. May ibang kabang... may ibang kabang iba. Yung ilagay mo kasi humingi ng massage. Ha? Ano yun? Mamaya ko i-add siya kung nandiyan. Wala naman, Megan. Try mo po. Ang ganda ng mukha mo, di nakakasawa. Talaga, kahit walang filter, pinagluloko nyo nakakata ako. Kaya minsan din ako naniniwala sa mga comment dito sa YouTube. Maganda daw ako, ganyan. Ganda mo, iha. Ang laki-laki ng ilong ko, parang Bombay. May pagparitoke lang. Kung may pagparitoke lang, magiging mukha akong si Talia. Ako din, di nagsasawa. Ay, ayatin ka. Pilipina, Biskaya, lahi ng bugkalot, hindi igurot. Kunanakit din. Ilocano ako mo. Ano yung bulagkot? Ano yung bulagkot? Madaming igurot tsaka ipugaw dito. Si mama ko may 1/4. 1/4 ipugaw. Tapos 3/4 na Ilocano. Tatay ko Panggalatot. Tapos Ilocano half-half. Oh. Ano susundin ko doon? Parang mas maraming gland ng Ilocano pag ganun, no? Sa ilong mo. Ay. When napintas ka mo, no? Di ko alam kung mabango ka. Mabango ako. Amoy albatros na. Picture ka na naman, sir. Sige, accept ko na lang. Pagtsagaan na lang kita. Wala naman magpapanalo sa akin dito sa Toktik. Wait ka lang po, Miss LJ. Can you speak English? Yes, I speak too much English. Para ka po talaga Bombayin. Gaganda po kasi mukha ng mga Bombay. Bombay talaga. Panggalatok ni man anti Pangasinan manin. Please don't break my arms. Ilocano kamot gaya manang. Ay ayatin ka ading. Message ni Lolo. Whitey ba Megan? Babango yan. Hindi ako amoy epicacent, guys. Amoy albatros ako. Love your accent so much. Antonio din ako. Oo nga daw. Wala pa naman siya message. Paborito ko kasi yung albatros, yung Dahlia. Ang puti mo po. Yes. Gumagamit kasi ako ng natural cream. Aray ko. Nagka-cramps ng... Ilocos, sorry, hindi po. Hulaan mo po. Para may trail. Show fit. Kugtar kan tupay. Sino ata?
Dark bird. Gusto mo sipa? Can I get you for myself? Ilocos Norte. No, hindi. Megan, ako Indonesia. Good morning, sunshine. You are my sunshine. My only sunshine. Tap the screen, everyone, guys. You make me hot. Ang tangos ng ilong mo. Matangos nga, kaso nga, ganyan siya, ganyan. Pag nakaside talaga matangos. Lintik na albatros na yan. Paborito ko kasi yun. Kahit bigyan nyo na lang ako ng isang karton kasi gusto ko mabango yung CR. Hindi kasi ako pwede sa mabango. Hindi ako nagpapabango, guys, ni kahit daw ni never. Kaya ang amoy ko ngayon, amoy kalamansi kasi yun yung kinukuskus ko sa kilikili. Bye! Dami kang kachat, di makasingit, sabi nila maganda ka. Ay, grabe. Abra, may nagalit tuloy, guys. Naupis tuloy. Di nakakasawang tingnan. Miss Universe ang dating, wow. 875. Di ka nakakasawang tingnan pagmasdan ng iyong mga mata. Nakakabasa o ako ng isip? O talaga, Normita? Sige nga. May telepathy ka? O may kalapati? Ay, may mind telepathy daw si Normita Padua. Tingnan natin kung nakakabasa talaga siya ng isip. Anong second language mo? Tagalog po. Pwede ka mag-artista, ganda mo po. Kapsat malapit ka pa sa Posorobio, pakikamusta ng Lodi ko, Mark Pingles. Alangan, pupuntahan ko po yung pinsan mo na yan. Ay, pakikamusta ng Lodi ko. Alangan lang pa pupuntahin ko pa yung idol mo na yan. Yes po, salamat. Beautiful girl in the world, where are you from? Pintasan ni Guring. Yes. Dati unat tatakulot kamuton, Miss Tarabitag. Grabe kayo makapagtarabitag sa akin. Bole ko po subscribe sa akin po lang. Pwede malaman pangalan mo. Hindi pwede. Optional yun. Maganda na may dimple pa. Saan ka pa at maganda pa yung boses. O talaga, maganda yung boses ko. Pag kumakanta kasi ako, nilalayasan ako ng mga viewers. Asa na Normita Padua? Basahin mo yung utak ko. May mind kalapati daw si Normita. Mind kalapati. Mind telepathy pala. Ano ba yan? Diyan masahin. Diyan sa ayaten ka. Ayatin kaunay biyag ko. Maganda yung kulot mo. Ako, yung mukha ko hindi. Yung kulot lang. My name is Mr. Selfish. Oh, damot mo. Salamat sa di mo sinabi ang pangalan mo. Oo. Walang anuman, Alberto. Buti nagpasalamat ka. Ako to, si Alberta, pangalan ko. Alberta ang aking pangalan. Kasunod ni Alberto. Ano sa Ilocano ang alimango? Ano sa Ilocano ang alimango? Agatol! Agatol! Oh! Diba? Magaling ako. Maganda ang kilay mo. Ano ba yan? Inisa-isa nyo kung ano yung maganda sa akin. Sabi nyo buo na lang. Cute ka pa naman. Ay, ayatenta ka. Paulit-ulit ni Oliver Estrada. Pagmasdan ang iyong mga alimasag mo't tay alimango. Kamukha nyo po si Karel, yung anak ni Shasha Padilla. Pati yung buhok nyo po. God bless po. Pare ko'y mayroon akong problema. Magpa-TikTok universe ka naman. Makatan na ako sa bill kuryente namin. Ilong gusto ko sa'yo at labi. Ano ba yan? Pinipira-piraso nyo talaga. Gihigugmatika.
Ba't nyo naman pinipira-piraso? Inisa-isa. Ang ganda mo pong kausap. Masaya, maganda ka from Samar, Philippines. Thank you, Ma'am Mila Nakario. Hello po. You're cutie. Kamukha mo si Ria Atayde. Oh, di ba? Pag personal talaga, kamukha daw si Ria Atayde. Maclonen, love you, girl. Kaya kapatid ko si Sanjo Marudo. Pare Koy, thank you, pare Koy. Kabsat di ako makamove on sa Kalapati. Kasi sabi ng Normita, nakakabasa daw siya ng isip. Pwede ka mag-artista. Kunin nyo nga ako, guys. May ire-recommend ba kayo sa akin? I love you to, pare ko. I love you to, pare ko. I love you to. Pare ko. Saan ka sa Biskaya? Pwede malaman. Hindi pwede malaman. Optional din yun. Pag nagpapahiring kayo ng trabaho, pwede mong malaman. Ikaw lang nakita ko na ang nag-shout out sa akin. Salamat. Secret. Ano yung secret? Bisaya ka Manday? Hindi po. Don't be shy. Why it? Madam pa shoutout naman from Don Robert ng Pansol, Calamba City. Hello, Hello. how are you? I'm good. Where are you from? Philippines. Filipino. Okay. How old are you? Jane De Leon. Ha? How old are you? I'm good. How old are you? How old are me? I'm turning 26 now. But you look like English, no Filipino. I'm Your Filipino. nose like English. Ala, guys, napagkamalan Your ako. I'm pure blood dad is I'm pure English. blood Filipino. Why your nose like eyes very big? My nose Look is like you. came from my father. English. Your father is English, No. British. She's a Filipino also. You look like no Filipino. Your face different, like English, London. Wait, No, no, no. I'm going to cut out my filter. This is me. Yeah, real. Yeah, you look nice. Nice. I look like Filipino now. No. You look like half Filipino, half English. No. Mix. I'm pure blood Filipino. No, darling, you look very beautiful. Oh. Your eyes. This your is nose. this is I the know nature of Filipino. being Filipina. So you been overseas? No, never been overseas. Huh? You been out of country? I'm here. Been outside? I'm here in Philippines. You never been outside, out of country? No, Been no, outside? I've never been go there. You're English. So your first time. Thank you, Elida Malang. Jongji, napagkamalan tayong Oh. ibang lahi, guys. Tinanggal ko na yung filter ko, hindi Why pa din you are- daw. How about you? Where are you from? Listen, I'm not finished yet. Let me ask your interview after my audience, my viewers like your interview, and after you can interview me, okay? So, you married? No, I'm not married. I'm single. You have boyfriend? I have no boyfriend. Why? Because I'm still here in our place. Ano ba English nun? Ano English You mean- nung nakulong? I'm stuck here in house. Listen. I'm introvert person. And I'm not ready for have No. a relationship because I want to first focus my goal like that. And I want to see my future to be a good. Mrs. Aneta, listen. Filipino girl, you never been boyfriend? You Yeah, have before you have boyfriend? I have a relationship before, but that is my past. I don't want to be discussed like that. How old when you have boyfriend? First boyfriend. I'm How old 20. you was I'm that 20. 20.
You was first time. You was 20-year-old. Then you have boyfriend. Okay. How? Where? How you met him? I met him here in social media, and we're going to meet this one here in our place. You dating. You date Yes, we're in dating, but restaurant. we Ah, almost have 1 month. okay. 1 month. Where you met him first? In a restaurant, Filipino restaurant, coffee shop. Where about? I met him here in social media. You never touch him. You No, never met him no. physically. Why? Outfit check. There's no boyfriend, no real boyfriend. Okay. You are untouched lady now. Untouched. Hi. Outfit check. I'm so hard to 26 understand year old. English. I'm sorry. Nay. Listen. You still virgin. No man. Boyfriend, no touch, never. Bala ka dyan. Don't open that here because it's not good for my viewers. And it's not good to me to hear that. Okay, you are virgin. Okay. So when you are going to marry? When? And who? Maybe I'm 50s Oh my god. because I have a You will trauma from get my past married when you're- relationship. I think Okay, when they're you are going to fool me. 50. Okay, play again. I don't like but I'm going to buy. Bye. I win the match. Oh, you win. Congratulations. Again, one more. I don't interview me because I'm not applying for work. Okay, you ask me question. You ask me. I'm not asking because I'm so hard to speak in English. Kaya Why anong you're unang no? gawin nyo, kaibig? You not look like Filipino. You look like English. Your father is English. No, Mixed my Pakistani, Indian. I'm already put out my filter. I'm look like Filipina now, okay? No, you not look like Filipino. You Filipino not like you. I know. I've been in Hong Kong. I've been Korea. I worked with Filipinos. Lot of million people I know. 1,000 people I met Filipinos. No one look like you. You are totally different. Your eyes is big. Your nose is big. But your heart is very small. And your brain is very small. Huh? You know, your behavior is no good. You understand? Your behavior no good. लो जी 74 people हो टैप करो यार 5000 टैप हो गया टैप ही काट छोड़ो और कुछ नहीं है Di daw ako Pilipino, आ guys. जा गिफ्ट आ जाएगा तो गिफ्ट मारो 70 people हो मारो फुल शोल को मैनू रवाना है इसको लो अब मैं जब बदशकली को रवाना है Pilipino naman है ako. सोनी है वाले you are beautiful Yes, because Your eyes. Filipino is beautiful. no all Filipino nose is very small. Oh, there Honestly, are shit, Filipino go have like this. Nose is different. Oh, very ugly. why my father No, have it's not different. like this nose? Your nose is okay, no bad, but you still okay. You are okay, no bad. You are better than Filipino. You from Manila? No, I'm here in our फूल province. मारो 3 फूल मारो यार तो ये मेरा ट्रिपल ओपन हो जाएगा फिर एक फूल Yan, disconnect ka tuloy. Ay, nilalait niya yung nature beauty ng Pilipina. Hindi daw ako Pilipino kasi nga daw yung ilong daw ng Pilipino. Pango. Sa akin daw kasi yung ilong ko daw
tangos. Tinanggal ko na yung filter ko. Racist yun. Oo nga. No, you're not a Filipina. Grabe. Mukha pang lain. Kaya sabihin mo, Italiana ka. Italiana. Hati with super ang kulit mo naman yan. Siya yung makulit. Sabi niya sa akin, hindi daw ako Pilipino. Tinanggal ko, wait, I'm going to put out my filter. And this is me. I'm Filipino. I'm proud to be a Filipino. No, you're not a Filipino. I already go to the Korea, to the Hong Kong, to this one, and I'm already see the Filipino, the noses is not like that. Oh my God. Gumagamit ka po ng CC app. Ay, hindi. ChatGPT yung ginagamit ko. You look from Africa. I'm half Filipino, and I get mistaken for all other ethnicities, lol. Yummy. Hi, Anthony Gold. What do you mean? Siyang pinakamulit na taong nakausap ko. Totoo yan. Siya yung pinakamukulit na taong nakausap. Baka gusto niya panguka. Ay, hindi naman. Subukan naman. Kapanak man, nagpalpala ilang, jay igid ti baybay. Rodolfo Diaz. Naawisak, amang buyot taluyon, apang wayat ti taaw, mariknak man, puloy ti angin, akalalam miisan. Intugaw ko, iti kadaratan, tanumayat apanain tilawan. Timakderak, taad mapasungat ko, lalaki agwapo. Inurnos ko, buok ken takder ko, baring lumaki ambo. Idintaas si deket inasamak, ngam dinak inkasano. Panagkitak lata iti insurat ko, ilalabas na ti patong ko. Ganda mo, ako yun gwapo. Ano yun? Kursanadak man titaraki na. Kasla artista tilangana. Kataytayag na ni Kuma. Dakasan takasan naka na inlabak sa meten. Tati pusok apitik ko gayem. Jak inggaan. Ket inak suruten tinagan na inak amwen. Sa mundong nakakapagod, o ikaw ang aking pahinga, gumagaan. Pag nasisilayan ka na, kaya wag nang magtaka. Nung dapat di pangamba, palaging nandito lang ako sa'yo. Ang ganda talaga nito, guys. Sobra kanyang papagandahin. Kaya mag-check out na kayo dito sa... Mag-check out na kayo, guys, dito sa... In-upload ko sa TokTik ko. Mas gwapo pa rin. Talaga ang loyal sa partner Kalong. Guys, mag-out na ako, guys. Bus na tayo. May bibili ba? Di ka naman sumasagot sa katanungan ng mga viewers mo. Uy, kanina pa ako sagot ng sagot. Ngayon lang.
Ha? Harap talaga dito Barbie. Nakakapagod. Dito na tayo guys. Kakain ako. Gutom na ni. Marimar. Ow! Ako po si Marimar. Lumaki sa bindagat. Huwag ka aalis. Mag-out lang ako. Kasi nga nagugutom na ako. Kain ako. Nag-almusal ako kaso nga lang tinapay din lang. Paborito ko to. Barbarian. Nagugutom na ako. Dati ba, nung bata kayo, paborito niya din Crostini? Malulungkot ako. Gusto ko na mag-out. Ay, ginagawa naman tayong racist na Pilipino dito. Hindi daw ako Pilipino. Magkaba naman yun. Alam mo, flavor nito siya ay Crostini Barbarian. Mas masarap to kaysa yung white tea. Ang konti lang, ang liit lang ng laman, no? Ay! Huwag ka mahulog. Sarap. Saudi Arabia, Sandy Gomez, Anthony Gold. Anthony Gold, hello. Bye. Mamaya ulit babalik ako. Bye guys.